Nano Babo Cabalen, welcome to Ren Pampanga. For today's video, nandito po tayo sa SMX Convention Clark. And we were invited by Baby Company. Guys, we're gonna roam around and papakita natin ano ba yung mga event na nangyari ngayon. Samahan niyo po kami. Let's go! So, ayun nga guys, this event is for parents and mainly for their kids. Starting from 0, from infant up until siguro mga 12. So you can buy some items here. Iba-iba yung mga brands natin. Siguro later on, papakita natin, flash natin isa-isa. Pero I can't mention them kasi sobrang dami nila. But this event happening May 12, 13, and 14 sa SMX Convention Center, Clark. Guys, finally, na-meet ko yung isa sa mga idol ko. Cocomelon! Yay! Cocomelon is here! Alright, so actually guys, sa mga nagtatanong po we actually have 2 kids, 9 and 4. So, para sa amin, ano ba yung mga pwede natin din mabili dito na effective at saka gagamitin din ng mga kids natin? Ako yung para sa akin, yung mga travel essentials. Kasi lagi kami nag-travel. Sunblock, summer. Galing mo talaga, no, mami? Ako, sabi ko, ano bang mabibili namin dito? Graduate na kami sa mga bote, sa mga gata, sa mga diaper. Tama nga naman. So, usually nagta-travel tayo. Ang dami rin natin mga essential na pwedeng gamitin dito. Oo, kasi yung for adults, hindi naman sila fit for kids. Kasi yung skin nila, delicate. So, yes. Alright, so hanap tayo. And this actually fit to makahanap din kasi ang daming mga naka buy one take one, naka promo. Ano pang hinihintay nyo guys? Punta na kayo dito. 3 days lang 3 days lang to. Punta na. Alright, so aside sa mga branded na mga items dito, meron din tayong mga essentials which are actually buy one take one din. Nice! Hi sir! Hello po. Hello ma'am. Daddy Poco. Mami Poco. One handful lang po. Wow! Newborn na to toddler, tapos one handful po yung pinakahan natin. And included na po yung pinaka-bag, travel bag. Kasi hindi mahirapan si mami. Hindi kailangan buhatin na. Gaya na lang po niya. Nice one. How much? From 24,000, 18,400 na lang po siya. 18.4. Okay. Alright. Hi baby. Hi. So our first na kukunin, actually these are for newborn. The Isa and Luis are not newborn anymore. Mahilig silang yung may sarili nilang couch. So balak namin silang bigyan ng isang ganito. These are only 700 pesos. Ayan. Newborn lounger. Pero pwede dito sa pang malaki. Ayan. 700 pesos. Thank you so much Baby Company for inviting us. Grabe, ang dami namin viewing ngayon. So, if you are still looking for this kind of stuff for your baby, for your personal na din, come and check out this fair. It's gonna be happening May 12, 13, 14 sa may SMX SM City, Pampanga. Thanks so much for watching. Bye!